today episode, titikman natin yung kanilang Arabic food. Meron silang tinatawag ito na mantu, merong chicken, merong cheese. Tapos ito parang siyang feeling ko parang ito, ganito. Hindi ko alam kung anong tawag dito. Tapos merong sweet, Arabic sweet or something. Parang normal lang ito, parang tinatawag siya na cake pops. So, ito siya. Ito, tapos ito meron siya ito. Ito yung kanilang parang pizza na cheese with the meat. Yan. So, ito. Natikman ko na ito before. Sarap. Sarap niyan, guys. So, meron sila ditong iba't ibang flavor. Ayan. Ayan, guys. Kakapera ba tayo? Ayan. So, eto siya, guys. Ayan. Anong flavor to, Amina? That's with meat. Ito yung meat. And this Ito one yung I like. meat. It's cheese. Ito, cheese. Cheese I to. love it. So, this one, ano to? Ano? Cheese din. This one will open. White cheese. Tapos ito. Meat, look. Yan. Meat. Laham. Laham. Ang tawag dito? Mantu. Ito yung mantu. Yes. Try mo tayo sa atabok. I'll open for it. Ayan. The hot sauce. Yung favorite Parang natin. chili, tas meron pa silang hot sauce. May hot sauce. Teka lang. Ayan. Try natin. Bakit tinidor? Wag na. Huwag na. Ano lang naman to. Yan tawag mo. Pika-pika. So, lapag ka muna dyan. Tayo ay magta-try. Kumain. Ayan. Nakita mo ang ating Arabic pizza? Ow! Kinagat ako ng lamok. Kaharap. Hawag mo sa mata? Chicken yata yung isa. Isang isa beef. Beef yung kinain mo, te. Try mo rin yung chicken nila. Parang Tinry ko. Ay! mas masarap yung mas masarap yung chicken. Like sa shawarma nila. Mas masarap yung chicken shawarma kaysa sa beef shawarma. Tensya na, guys. Food is life. Yan. Pinabigay na ni yung pera ni kabayo niya. Bigyan lang sa Ang sarap, guys. Sobra. Ano daw yan? Cake lollipop? Cake pops. Cake pops to eh. Cake na pops. Di sinasabi ko dati kay sir eh. Kasi ang madali lang yan, ididip mo lang naman sa mga chocolates, i-design mo eh. Hi guys. Ito naman ay chicken. Very good. Masarap. Sobrang hanghang pa rin. Hindi naman. Hindi. Masarap pa yung sili natin eh. Masarap sa shata. Shata hot sauce. Pero ang sarap nito kanina. Mainit na. Sobrang init. Ang sarap. Cheese and meat pizza. Ang sarap. Ang anghang, grabe ka. Sabi mo hindi. Hindi Gawin natin yung Arabic pizza. ito yung Arabic pizza nila, guys. That's Laham with cheese, tama ba? ano yung Arabic? Ha? Ano yung Arabic? Ano Arabic? Jub na malaham. Ayun, jub na malaham. O, di ba ang pangit ang pronunciation ko, guys? Cheese. Ano to? Cheese with meat. Cheese with meat. So, try na natin siya, Nag-English na guys. lang tayo. Ano daw? Nag-English na lang tayo kaysa sa jub na malaham. Ano ba? Sarap. May shot pa. Ang sarap niya. Ba't parang mas masarap to kaysa dun sa binibili natin sa grocery? Gano'n ba? Kasi ano yan eh, yung place talaga na bilihan. Ganyan patag lang. Ang asim lang. Sarap. Sarap. Ang sarap tikmang isa. Ano yan, sakit. Huy! Hanggat ng lamok ka. Nasa dyan yung lamok sa amin. Ganyan naman. Ano ba?
O, di ba, guys? Hot sauce to. As in hot sauce. Ang sarap. Hindi ko sa mga spicy. Pero hindi naman palagi kasi delikado. Di ba? Ang aga ni Lomi, parang nakita ko sa lipat. Parang karne. Ang aga ni Lomi, nandiyan siya, no? Nandiyan si Lomi, no? Parang nakita ko yung sasakyan. Huwag mo merienda dito, bilisan mo. Manto, kumakain ba siya nito? Manto, Arabic pizza. Ano? To, dami. Kakakain niyo lang. Naglalaro din sa Lomi. Mashallah. Hindi na. Hindi na maintindihan. Ano tawag dito, Amina? Alam ko lang manto, sabi ni Sir, pero alam ko manto, ito yung parang siomay nila. Ito. Ano bang tawag? Hindi ko alam. Ito empanada. parang ani. Parang empanada. Oh, kamukha siya ng empanada. Di ba sa empanada, ano? May palaman sa loob. Ito rin may palaman sa loob eh. Alam ko itong Ay! manto. Yung sabi niya, Arabic pizza nila. No? Parang may herb. Gusto mo ba, te? Hanghang. Gusto ko yung hot sauce. Ano, te? Ang dami pa. Parang may herb. Yun nga sabi ko sa'yo, Arabic taste. Yung Arabic taste kasi, ano, Yung sa ang bagay. daming herb na ano. Parang substantial food nila. Yeah. Matapang. Parang may gulay-gulay sa loob. Pero nalalasahan mo na parang herb yung nandun sa loob. Pero healthy to, guys. Tayo, Sobrang healthy yung mga food nila parsley. dito. Ano ba kinain mo yung meat? Yung may dahon-dahon. Parsley ata. Ano lalagyan mo? Ang sarap, guys. Mahal na kung mainit. No, hindi na Ah. gano'n eh. Pero medyo pa. Ba't nakaganyan ka? Kala ko kasi baka makawaan ako. Yeah. Ang sarap Yan. sana ng soft drinks. No? Ay, wala si Matang Sayang. soft drinks eh. Hindi mo na paalala sa akin. Pabili tayo kay Lomi sa Bigala. Gusto mo? Kung GBC si Lomi. Anong meron doon? Tara. Ayaw pumasok ng matay. Ha? Ayaw niya pumasok. Kasi may pagkain sila Eh, eh. di ko kunin natin sa pinto. I mean, ayaw niya paalisin siguro kasi. Sa bagay. Ayaw niya nga pumasok, ayaw hindi maiwan. Oo, sa bagay. Guys, ito cheese. Empanada with cheese. Empanada Ano with yata cheese. yun, te? Ano ba ang tawag dyan? Napit na Ramadan. Ang alat. Alam. Katulad dyan, alam mo yung mga kinakain ni Sir Cheese? Ang alat ng cheese. Sa label. Oo. Hindi ko kay Sir Lopat no salt eh. Iyan lang hindi siya low salt. Ang tapang ng salt. Sobrang alam. Sobrang alat. Ayan. Neto. Gusto mo pa te, no? Naubos mo yung sayo, masyala. Manghang mo. Pag maanghang, diba? Alam mo naman Ayoko ako. na. Yan. Thank you guys for watching. Hatching. Yan. Kagaya ng try namin yung Arabic food. Ito mo yung natira. 1, 2 Arabic pizza. Mga ganun guys. May meat. Sarap siya guys. Sarap. Dahil sobrang ito, meat din to. Hindi lang talaga sanay sa taste kasi nga may Arabic taste. Hindi nga sanay sa ito. Ano sinabi mo? Ganon. Pero masarap naman siya guys. Sarap. Nakakabusog. Thank you. Maraming thank you sa mga nanonood. Comment down below lang guys. Ha? Ang sarap. Bye.